So, good morning guys. Magandang umaga, kagigising ko lang. So yun guys, sinupunta namin ng umaga. Yan. Nagluluto sila. Yan. So guys, hi vlog, welcome to the guys. So today, for today's episode, we're going to keep breakfast. So for breakfast for today, we have, what is that? Salong. Ano? Sa salong. So guys, mamaya pupunta kami ng dagat, maliligo kami yan sa likod yan, doon. Mamaya yan. So yun guys, tapos na kaming kumain. So punta namin sa dagat, yan. Beach. So yun guys, maliligo na ako. So medyo umuulan at maliligo na sila. Ayun. Aray, tang-inang. So yun guys, lakad-lakad kami. Ta. Kanang slipper ko. Ano yung bunso? Ano yung huli nyo? Takbo na si Chris. Ay na mo gagi. So yun guys, tapos na kami maggala at saka maligo. So magpapahinga na kami. Ganda ng beach. Panis. So yun guys, good morning. So pauwi na kami. Yan, tapos ng aming vacation. Pauwi na kami. Ano yun? Yung shade. Uwi na.